Yes, ma'am. Bubble gum. Taukin na pigkitan. Ano ata? Okay ni atin ko, ha? Yeah. Ay, nangyuki na. Ni ating ko vlogs. Where is she? I'm here. Gawa ka rin. Agkaboses kayo, mat. Agar nga. Dito na ako. Kainin tayo busugin. Oh, istorya man natin, no, apa yung bubusog niyan, Chang. Sana nagpantay ti Manora, be. Hangag pante? Ay, sumala. Natulog ba't lang? Sumadamo lang ti kwa katropa. Katropa nga. Kaya kailangan agpugi-pugi no ko agutot jukin. Hoy! Katayar ka lang di pang kone. Katayar ka lang di pa. Pang Canada ko. Pang Ohio. Pang America. Dahil, abad-bado niyo. Ngayon tayo tsura man siyang ding adayoti camera kaya kasla oranggutan. Fur. Kaya kaslamag buok ti unggoy. Ay, close up mo. Kita nyo nga po. Ay na, dati filter naman. Oh, sige, agsala ka man ti Kino dance. Agkini ka. Haan ka agbabainan. Ano lang? Madiam mo, matisa. Ding masikugkan sa... nalipata ko. Nagmong nagsidap. Ang talong. Nalipata ko ito. Pinawa Japan. Napudutin ko yan. Pinsa tayo na ko. Change sa tayo rin. Nakasexy ka mo launa. Ala, kaya takmanin. Pinagpipindas di kita dresses mo. I-save mo ito kina di kitang badbado ata. Iyawid kong tutoy. Ah? Bayan, aming dresses mo. Kaya tak. Uy, nagado-drop na ako na pipintas. Bayan, i-save mo kaya data after 5 years alive to. Amin. Right? Okay. Kasi di kayo badbado dito. Hoy, apo, nagpapangit tapos nakangingina. Ang pagpapangit ka. Napangit na tanang hinangin. Nanghina lang. Amoy pa sila napapangit mo kiti nanghina. Di presyo. Panunutin boy. Amulat ko ang dali mo. Nga worth it. Nakangingina tapos nagalahas talaga. At least dito Pilipinas yaki naglaka tapos nagpintas tayo. Yan, nagkagapo mo. Nagagulay mo ba? Ay, babae. Ito, todo. Ikin ba? Ating masikos ka na. Saan mo? Nagsisaan. Oh, yan. Sige, di-entry man nga kinod dance. Kinod ka. Hanggang agbabainin. Ito no. Chan. Ano talulong mo, te? Susong lang ko eh. Ano, pati dito, bubuhay na iras, gagirigin mo dito kantam. Perdi mo nga talaga ay kanta. Ori pinas-pinasim, perdi nga talaga yan. Si Kaman kinod-kinod. Kuna, itibag nos, kuna, di ay bandang ang sala tundo 23, Christmas party. Oh. Puro 3 ka ba? Wala puro 4 ko na. Daka puro 4 ko na. Oh. Ay, bandang ako mati puro 3. Tagsala, dati, ay sige, nag-perform ko na da. Oh. Sige, yung umayak na tati puro 3 yan, basta kill dance. Kinod lang yung step na, oh. Bagay ko niya na kinod dance. Ang amin, kinod dance. Ang amin, ha? Ano ang contest pati kwa? Kain na lang yung tag-kinod. Kuna damat ka. Siyak mang titi-premyo no ka, ito yung mga bag. Ay, Oh, wow. Ibagam. Siyak mang titi-premyo.
sige, kigutan ka namin. Okay. Basta no sino ti mga bak, asyak ti bak yung bagi dahil yung premyo na. Sige. Okay. Ang sarap din pala rin na. Pagkakadaan na minsan mga ba. Ata. Inulubi ka. Ha? Gagloomag na hiyang. Haan, walang data bloated. Hanggang kung nagpanpanting ako nanay ni Adeng. Oh, iwan na yun rin. Sobrang ito, di nagpampansin. So na lang tinaging bisita mga nakakita nga hangka talaga panpante. Ano na ako YouTube kasi kakaman ng angot. Mga awat di angot na nairin. Urot tutampi sa nga drum. Ada perdi agong na. Awalan, perdi sa akin na pati ako na perdi. Awal lagarot sa may sa lagarot sa kanan pati agong na pa yan na pa mo umangot ay apo. Disable na talaga. Man manong ka lumakangot. Di kaya na ka lumangot. Tinggi ko ah. Di ko kwa. Di lang tumaangot na ba? Naman content ko. Thank you! Hansyang ko. Ken ading ko vlogs. Oh, say hi. Ading ko vlogs, say hi. Pag-wave mo ni ading ko vlogs. Yeah. Hi! Ay na. Sa boy. Famous ka boy. Famous ka boy. Nagimas ko. Ano ata buhok mo sila sabsabot. Yeah. Ulaw. Ang kakanarod kayan tilandingan. No ni ading ko naglawak muging na. No shock ay ko At itong baba na. tapos ni Shairin mod ang nga makaisim sa ginipin na. Kaslaki na enchang ngay nga sungke. Di ba? Oy, nabakuran na. Ilang taon na. Ay na, ipakita mo nga ra.